So, bibigyan ko lang kayo ng update mga kalapatids. Yung ibon nating pula na recessive red, nilipat ko na yung mga anak nila. Ayan, binakunahan ko na sila kanina. Tapos ayan, nandito sila sa viewing. At para matuto sila mag-trap dyan. So, hindi pa sila nakakapasok. Kanina ko pa sila nilagay dyan. So, ayan sila. Tapos nagparonda ako kaninang umaga. At ngayong hapon, kanina pa. Magagabi na dito, matagal lang lumubog yung araw. Pero ayan, yung dalawa doon. Tapos ito yung mga ibon natin. Tapos yung mga bagong salta natin, ayun. Yung mga bagong lagay natin, itong grizzle na to. Tapos yung yung opal. Ayan, yung parang may red bar siya na yung opal. Tapos yung white grizzle doon. Sino pa ba? I think that's it. Ay hindi, yung itim na ibon. Siguro nandun siya sa kabilang viewing. Tapos yung black grizzle natin, ayan, nandito siya. Yung kapatid niya, hiniwalay ko na. Okay, so ayan sila mga kalapatids. Ang loft natin madumi. Kailangan na nating linisin. Okay, yun lang. Lipat naman tayo dun sa kabila. Ayan, napaka liwanag pa din dito. Kahit alas 6 na dito sa amin ng hapon. Ayan, may yun yung young bird natin, no? Yung mga na young bird natin doon, malaki na sila. So, ito yung mga cock birds natin. Ayan. Yung mga ibang cock nandun pa sa kabila. Ito si Mr. Pogi. Mr. Pogi. Ito naman yung inbred na ibon natin. Ayan, oh. Ayan, anak niya yung black grizzle. Anak niya yan. So, yeah. Shellens yan, mga yan. Mga shellens, medyo may keelbone sila. Ito, yung Gordon line natin na ibon. Na may Jansen. Si Brown G, ayan si Brown G. Si Chief. Tapos ayan sa ilalim si Alabama. Sa isang white grizzle na inbred. Si mga ibang ibon nandun sa loob na pinakain ko na sila. Lipat tayo dito sa So dito ko ilalagay yung mga hens, mga kalapatids. Ito isang cock kasi may pare siya dito. Nandito yung mga boxes. Pero after natin mag-breed dito, tatanggalin ko na lahat ng cock. Tapos ilalagay ko sila dito lahat sa kabila. Tapos dito lahat ng hens. So ito yung mga nasa VIP ko noon. Ito si Dream Boy. Naglulugon siya ngayon. Pero hindi na siya magbe-breed. Ililipat ko na din yan doon. So ito yung isang inakay. Galing dito. Ito nabili ko 2 years ago. Yan. May mga inakay na din siya dun sa young bird loft natin. At actually, ayan, anak niya si Mr. Pogi. Yung ibon na yan, nabili ko siya sa auction. Dinonate yan nung isang sikat dito na fancier. Pumupunta siya sa Europe at bumibili siya ng ibon. So nabili ko yan kasama niya yung tatay niya na si Koopman. So alam niyo yung mga ibon na Koopman, Gerard Koopman. So yung tatay niyan nabili ko na, matanda na, 2009 na. Kasama siya. Ito, I think itong ibon na to is 2016. So 2 years ago yun.
So mga 2018 nung nabili ko siya. So mga 2 years old siya. Ngayon 4 years old na siya. So I think mas maganda yung pagbe-breed niya ngayon. 4 years old siya kaysa nung mga nakaraan. Pero itong ibon na to, kaya nga na sinasabi ko, anak to nung direkta galing kay Gerard Koopman. So kung kilala niyo yun, kung yung mga matagal na nag-iibon, kilala na yan si Gerard Koopman. Yung mga bago pa lang, pwede nyo siyang i-research. Gerard Koopman. So binili yun nung isang fancier dito. At binread niya. Ito naging first place sa 300 tsaka sa combine. Tapos yung tatay niya, marami din siyang first place eh. Nakaisa pa ako sa kanya. Nandito din siya. So may kapatid to, magkaiba lang yung nanay. Siguro nandito siya sa ito. Nung nakaraan, ayan, yan siya. Yung nanay nito is ito. Ayan. Okay. So 2 years old na yan. Yan yung auction winner natin. Ito yung nanay niya. 2019 to, 1 year old lang to pero nagbe-breed na siya. So kinarera ko yan, mga kalapatids. At tumapos yan ng 300 miles. Kung magkano ba yung 300 miles sa kilometers, di ko kabisado eh. Ayan. Tapos nalobat. Ayan. Tapos saan natin makita yung isa. Ayun siya, yung Koopman. So nakaisa pa ako sa kanya dun sa direkta na talagang makikita mo Netherlands. Tapos may yung pedigree niya, may perma talaga ni Gerard Koopman at may scanner. Na pag in-scan mo, makikita mo na talaga na nagaling talaga dun. So nakaisa pa ako dun, so dalawa sila dyan. Yan, tapos ito. Tapos ito last year may anak siya. Ayan nga si Mr. Pogi, yun nandun sa taas. So yun ang story nun, mga kalapatids. Ito naman binili ko yan. Si Katoka. Okay. Tapos yung mga ito yung Hall of Fame na ibon natin. Yan yung sack pair. Ay hindi, yung pa to. Si 2036 to eh, yung Hall of Fame na ace pigeon natin. Na binili ko din siya kasi nag-retire na si Marcelino, si Tatang Marcelino Fernandez. Pwede nyo siyang i-add, nagbibenta siya ng ibon. Retire na siya sa karera pero may ibon pa din siya. So mga kalapatid, talagang magagaling tong ibon na to. Galing tong mga import din na Jansen yun kasi kaklab niya si Alex Bichet. So nagsishare sila mga ibon dun. So yung si Alex Bichet, lagi na nanalo yun sa one love race gamit yung mga ibon niya. So yung mga ibon niya, yung mga Jansen, yung mga bold ruler ang tawag. Yan, si bold ruler. Tapos may halo siyang Shellens. Or Shellens ba or Scooby. Tatlo sila nung binili ko. Ay, dalawa. Ito tsaka isang babae, yung racket naman. Tapos gift bird sa akin ni Tatang yung grizzle yung grizzle, yung cock na yan, yung in-inbred niya. Gift bird niya sa akin. So yeah, pagka summer na dito, lilinisin ko na to. Tatanggalin ko na tong mga pellets dito. Pati to, tanggalin ko na. Ito yung grizzle natin. Parang may may brown siya sa ulo. Kung mapanood man to ni Daniel, ito yung mga ibon na ipapadala ko. Mamimili ako dito ng 2020. Ito dalawa, tapos meron pang ayan yung isang red check 2020 din yan kung gusto mo. Tapos meron pa siguro nandun sila sa ito yata. Tapos iba siguro nandun sa loob, hindi na ako papasok. Ito
Itatapon ko na lang tong itlog na to matapos na yung pagbibreed natin dito. Madami na tayong mga ibon. Ayan o. Alright, tapos yeah, andun na sila sa loob lahat. Wala na tayo ditong mga kalapate. Ito si yung dalawang bluebird natin, itlog pa din. So pangatlong batch na yata nila to. Pangatlo na ba? Yeah. Ayan So ito yung mata nito pearl eye, tapos ito color. Ayan, makikita nyo. Magkaiba sila ng mata. Dito sa kabila, ayan, maliit pa din yung isa. Ayan sila. So sana maganda yung quality. Pinalitan ko yung hay nila kahapon. Lahat sila. Ito. Ayan. Yung anak niya. Ayun, naging din, blue. Dahil nung mga nakaraan na puro splash yung nilabas nila. Kahit last year puro splash yung nilalabas niya. Ayan, lumabas din na siya. Naglabas din siya ng maraming asul. Tapos dito naman, asul pa rin syempre. Blue check naman lagi. Pinalitan ko yung hay nila. Ayan. Nakita ko nag-itlog sila uli. Kaya tinanggal ko na yung mga inakay nila. At since na healthy pa sila, sabi ko nga tama na pagbe-breed natin, pero talagang healthy sila kaya hayaan ko lang sila mag-breed. Para may pang-stock tayo dito o kung ano man. O kaya maibebenta natin. Alright. Tapos dito sa kabila, binakunahan ko na tong dalawang anak nila. Ayan yung isa, tapos yung isa nandun sa likod. Nabakunahan ko na. At siguro mga 5 more days, tas pwede ko nang ilipat yan. Or kung yun man yung mabibigay natin kay Daniel. Ito yung sa kabila. Ito yung grizzle natin, mga kalapatid. So kawawa naman siya. So kaya hiniwalay ko siya dito para hindi siya masyadong magalaw dun sa kabilang loft, dahil nga may mga kasama siyang ibon. So at least dito siya lang mag-isa, hindi siya masyadong may stress at mabilis mag-heal. Yes, yung dito naman may itlog sila at kagaya nga ng healthy sila at ganun na din gagawin ko. Hayaan ko na lang at i-breed to mga to para may pang stock ako or pang benta, para may balik lang tayo mga kalapatid sa pambili natin ng mga patoka. Okay, yun lang mga kalapatids. Hindi ko na binidyohan yung mga pag-low fly kasi alam nyo naman, next time na uli pag-low fly natin. So tagal nitong pumasok nitong dalawa na to Kailangan matuto silang pumasok dun sa trapdoor. How sila. So ganun talaga. Kailangan ko silang itrato. Kung paano ko tinrato yung iba, ganun lang din. So hindi natin pwedeng babyhin tong mga to. Tapos bukas ganun din, trap training din yung mga, lalo na yung mga bagong dating dito sa loft na to. Tapos ayun, yung mga bagong dating dito, nagmamasdang ka pa din sila. Ayan, maganda na yata yung pupo nila. Yung ganda nilang ibon diba? Mga money birds natin. Hindi sila makalabas. Ito yung iba
Ayun, napupuno na sila dito. Paano mga kalapatids, hanggang dito na lang muna. At pasok na ako sa loob at may trabaho pa bukas. At kung bago ka lang dito sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe at hit mo na yung bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Okay mga kalapatids, ako nga pala si Vince, Amazing Grace Love. Don't forget to spread love. Mag-ingat kayo dyan mga kalapatids. Wear mask at stay at home. Okay, see you guys sa next video.